Formal na ng binuklat ng Police Regional Office 3 o PRO3 ing Media Action Center o MEC bilang parte ng pamagsadya para palapit ng 2025 national at local elections kay May 12. Penimunan ng PRO3 Regional Director, Police Brigadier General Jean S. Fajardo, ang pamamakulat ng MEC alayo na suportan ang kapagnasan ng Commission on Elections o COMELEC at siguraduan ang masalese, ligtas at tapat ng Alalan king Central Luzon. Nagpapasalamat po tayo at sinamahan po at pinagbigyan po ang natin ng ating mga kasamahan sa media yung ating invitasyon ngayon para makita nyo po ito pong ating Media Action Center. Inisa na po natin ito, one-stop shop na po ito. Kung mapapansin nyo po sa likod, nandun na rin po yung ating Regional Election Monitoring Center kung saan meron po tayong in-establish na 10 workstation po para kada probinsya po ay meron pong dedicated po na workstation para kumuha po ng mga reports from the ground para masiguro po natin na timely at tama po yung mga information po na matatanggap po natin. Ang Media Action Center magsilbiyang sentro ng impormasyon para kay media at publiko. Nung rin, malyari kumang opisyal ay impormasyon magsumiting report o mangutang dikil king Alalan. Kawanik ng Regional Office, may gumpisa na mo rin ng operasyon daring MAC, kimbalang Provincial at City Police Office, lalam ng PRO3. Mi talaga naman tauhan ang magsilbing 24/7 bang tanggap kutang, reklamo, ampong report. Sinigurado ng PRO3 yung pamakisan metong kim publiko at media banga panatili in kapayapan kim mabilog a rehiyon angga king eleksyon. Ako po ay Arthur Canlas para king News Force, Pampanga. Balitang tutu, King Balen, Susuyo.